told your friend you're not okay. Kasi tinanggalan ko na nga ng ano eh, tinanggalan ko na nga ng battery. Nag-a-alarm pa rin. Kasi lalo nga po, kung mga ganyan na po, nasabi niya po na tanggal ng battery, nag-a-alarm. Once na kinabit niya po yung battery na, automatic mag-a-alarm na po ulit yun. Kasi lalo na yung nagkaroon ng supply. Tanggal yung battery at nag-a-alarm pa. Kasi mayroon Kaya nga, kahit nga ako hindi ako makapaniwala kagabi. Ginawa ko na nga yan kagabi. binasa yung meter panel, pinatay ulit. Pagpatay, nag-a-alarm na ulit. Oo. Binukas yung ano ko. Tanggal na nga yung ano eh. Hindi, yun nga daw wala mo na yung ginawa binuksan. Binuksan niya muna panel. Pinatay, nag-a-alarm. Hindi, ang pinakaunang ano ko, nag-alarm siya, pinatay ko to. Ayaw. Kaya binuksan ko yan, tapos binuhay ko. Pinatay ko ulit. Ayaw pa rin. Ayaw pa rin. Nakadalawang ano na eh, nakadalawang gabi na eh. Nag-aalala po siya, hindi na mamatay, hindi natigil. Tanggalin niyo po itong cover, tanggalin niyo po yung kahit isa lang po dun sa positive o negative na terminal. Kahit alin po doon, tanggalin niya po yung isang terminal doon. Tapos, dire-diretso niya lang po yung video kung tutunog pa. Yung bang alarm system niya, hindi pwedeng i-disable? Hindi pwedeng i-disable? Hindi. Wala kayo receiver. Mawala na ano? Receiver. Hindi niyo po pwedeng i-disable. Pwedeng palinis ko na lang rin yan, ano? Para isang biyahe na lang. Nandito na lang naman eh. Pwede ba linisin yung bula-bula dyan? Hindi. I-check o linisin? Pag i-check, mga ilang oras yun? Kasi sir, pagka pina-check na po, diretso linis na po yun. Mga ilang oras yun? Kasi po, 45 minutes po. Pag-check ko na lang din eh. Nandito na eh. Nakasalang na eh. O kung ano. Diretso linis na po yun. Oo. 500. Eh nandito na eh. Inano na, sinalang na eh. Ano ako kagabi niya nga. Di nga ako nakatulog eh. Di nga ako nakapasok. Kahit sa akin mechanic sir, nakapunta ka po. Kung ganun man, tanggal na Eh ako nga, hindi makapaniwala eh. Kaya nagulat nga ako kung ano nangyari eh. Pati tanggal na lahat ng ano eh. Wala nang supply. Pero namatay siya, ano, alauna ko siya tinanggalan eh. Namatay alas 4. Hindi, tinanggal ko yung ano eh. Oh, yan, hindi ko talaga mabuhay nung ano. Kaya ngayong umaga nga, kinakabit ko pa ngayong umaga eh. Kinumutan ko na nga para yung ingay hindi masyado malakas. Pero wala pong tinatamaan. Bawa po nababasa ng ulan. Hindi naman, Hindi po, yun nga po. Hindi nababasa ng ulan. Walang hayop na nadaan. hindi, may mga pusa doon. Pero hindi ko lang alam. Ano nadaan ng pusa kaya hindi po natigil ng ulan. Hindi, dapat yung patayin ko, mapapatay siya. Kasi, kung dire-diretso po kaya niyan, yung sinasabi niya po na alauna hanggang alas 4 ng madaling araw na matay, lobat na po yung unit niyo. Hindi, naka-disengage yung battery eh. Kaya nga eh, kahit naman ako hindi nga makapaniwala eh, kasi alam ko naman yung number 1 na supply yung battery, kaya tinanggal ko sa battery. Sana sir, na-video niyo. Hindi ko nga na ano eh. Pero nakadalawang ano na yan eh, nakadalawang gabi na. Pinapungalan? Oo. Pero yung unang gabi, ano na siya, mga isang oras, kaya medyo kinakabahan ako noon. Kaso lang nung sa planta, ginawa ko nga lahat, pinatay buhay ko, namamatay naman, sabi ko walang problema. Eh kagabi, naulit na naman.
Pero yung alam niya, nahihinaan yun na sounds. Yun na talaga yun. Kala ko nahihinaan yung volume noon. Ano, observahan mo muna pag umalik. Saan? Diyan? So magkano isa? Panlinis doon sa motor. Ito ba yan? Ito yan? Oo. Ano po? Ito. O ito lang. Meron ba dyan? fade to gray as you fade away.
fade away. Smile until I look away, but I've known you too long. It hurts to